Wow, very good. Ayan mga kasinag, nakita nyo naman ayan na ulit si Bagwis. Si Magayon mga kasinag, inahitan ko para mawala yung kanyang kuto at lisa. Ayan nanunuag na. Ang laki na nilipito yung mga kasinag Ayan. Ano pitoy? Mga kasinag, good morning. Isang pinagpalang araw po sa ating lahat ngayon. Sana mga kasinag, gabayan tayo ng mahal na Panginoon sa panibagong pagsubok sa atin ngayon. Ngayon pala mga kasinag, andito si Bagwis. Gumising talaga ako ng maaga kasi may bayanihan kami ngayon. Doon kami maglilinis ngayon sa Rawis, doon sa naalagaan kong lupa. Pakainin ko lang si Bagwis, tapos si Magayon pakainin ko rin. Nandito si Bagwis mga kasinag, nag-iingay na maagang-aga. Ayan Ayan. Tawagin natin mga kasinag. Bagwis! Bagwis! Good morning! Morning Bagwis! Bagwis! Asan ka? Halika! Bagwis! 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 Ayan na si Bagwis mga kasinag. Ayan na si Bagwis. Wow, very good. Ayan na si Bagwis mga kasinag sa itaas. Baba na. Halika na, baba na. Sige na. Halika na dito. Opo, baba na po. Baba na. Baba na. Ayan mga kasinag, muli ko naman kayo na update kay Bagwis ngayong umagang ito. Ayan si Bagwis mga kasinag. Ayun. Sige na, baba na dyan. Kunin mo na yung pagkain mo. Sige na, baba na. Mga kasinag, meron pala nagko-comment, lagyan ko daw ng sing-sing si Bagwis or kabitan ng GPS. Si Bagwis dati mga kasinag, nilagyan ko ng sing-sing, kaso lang inalis niya. Hindi siya komportable na may sing-sing siya. Tapos sabi sa akin dati ng DNR, pangit daw na nalagyan si Bagwis ng ng GPS, kasi ang GPS daw mga kasinag, nadidetect din daw yan ng satellite ang GPS. Baka mapahamak rin lang si Bagwis. Hindi daw maganda kay Bagwis na lagyan ng GPS mga kasinag. Yun ang sabi ng DNR sa akin mga kasinag dati. Kaya hindi ko na hinahangad na kabitan ng GPS at or sing-sing or wing band na palatandaan kay Bagwis. Kasi si Bagwis naman kilalang kilala mga kasinag. Alam naman dito na alaga siya. Nangyari lang kasi sa kanya nung mga panahon na yun na may humuli sa kanya. Kala siguro nila wala nang mag-monitor kay Bagwis. Wala na sa kanya mag-aalaga. Pinakawala na nga ng DNR. Kaya yun ang isip ng mga ibang tao dito na wala nang mag-aalaga. Kaya siguro hinuli nila para silang mag-alaga. Kaya ay ganun ang nangyayari. Pero ngayon mga kasinag, andito na uli sa puder ko si Bagwis. Kaya alagaan ko po siya. Huwag kayo mag-alala mga kasinag, kasi mas safe siya dito, mas komportable siya dito, na nakakalipad man siya ng malaya, kung saan siya pumupunta, na hindi siya napapahamak.
Kaya ang hiling ko sa inyo mga kasinag ha, huwag niyong skip ang ads. Alang-alang sa amin ni Bagwis. Maraming salamat po. Bagwis! Bagwis! Kumana dyan? Gutom ka na? Alam nyo kahapon mga kasinag, si Bagwis, nung hapon hapon, siguro mga 5. Doon ko tinali si Magayon. Kung makikita nyo, si Magayon mga kasinag, ayun sa kabila. Doon ko siya ay pinapakain, si Magayon ng kahapon. Doon ko siya pinapastol. Si Bagwis lumabas doon sa may kabilang daan. Naghahanap siya talaga ng mahahanting niya. Kasi yung daan na yung nilabasan ni Bagwis na gubatan doon. Dinaanan ko na yun. Hindi ko lang siguro napansin si Bagwis doon. Tapos nung andito na ako sa kabila nga doon, habang pinapakain ko yung kalabaw si Magayon, lumabas si Bagwis, sige ang huli mga kasinag, pero wala siyang nahuli. Tapos pumatong siya doon sa isang malaking punong kahoy. Pag dapo niya doon mga kasinag sa malaking kahoy, itinali ko na si Magayon, nilapitan ko si Bagwis. Nahawakan ko si Bagwis mga kasinag, nahimas ko pa siya. Kahapon, nandun siya eh. Kaya laking pasalamat ko mga kasinag, napakabait pa rin sa akin ni Bagwis. Natutuwa talaga ako kahapon. Tapos kinausap po siya mga kasinag na sige lang ang huni niya, habang kinakausap ko na huwag siyang pumunta sa mga bahayan, huwag niyang perwisyuhin yung mga alaga nilang mga manok or takutin yung mga alaga ng manok kasi mga galit. Yung sabihan ko si Bagwis kahapon ng ganun. Kaya natutuwa ako mga kasinag, laking pasalamat ko talaga. Ganun nangyari kahapon. Wala kasi akong dalang camera mga kasinag kahapon, kaya hindi ko na videohan. Ngayon, ito na siya. Ayan na, bumaba na mga kasinag. Ayan. Ayan na si Bagwis. Sige na, kain na. Ayan mga kasinag, nakita nyo naman ayan na ulit si Bagwis. Diba? Medyo komportable na ulit siya sa piling ng kanyang tatay. Diba? Kakain na yun mga kasinag. Sige na, dalahan na yan pagkain mo. Kung ayaw mong kainin dyan, dalhin mo doon sa mataas na puno. At si Magayon papakainin ko pa. Sige na. Palayo si Bagwis, kala siguro ni Bagwis kukunin ko yung kanyang pagkain. Ayan mga kasinag, iwan na natin si Bagwis dyan. Nakuha naman niya yung kanyang pagkain. Update ko naman kay Magayon. Si Magayon mga kasinag, kailangang pakainin ngayong umaga at bago ako pumunta sa trabaho. Ipastol ko muna si Magayon mga kasinag. Si Bagwis, hayaan ko muna dun. Kakain na lang yun daw. Ayun, dala pa niya yung kanyang pagkain. Hindi kaya pwede magtawid sa mga pilapil mga kasinag, kaya umikot ako. Kasi bagong gawa yung pilapil magagalit sila kung dadaanan agad natin yan. Ayun si Magayon sa kabila. Ayun, makikita nyo. Ayun sa kabila nung palayan. Ayun, sige ngayon ni Bagwis. Lumipad na si Bagwis mga kasinag. Dinala na yung pagkain niya doon sa nara, doon sa may tabi ng palayan doon, yung narang malaki doon. Doon niya dinala yung pagkain. Dito lumabas si Bagwis kahapon mga kasinag. Dumaan ako dito, hindi ko siya nakita. Dito diyan lumabas si Bagwis mga kasinag. Diyan siya nag-standby kahapon. Pumasok siya diyan sa gubatan na yan. Tapos yung pagdaan ko dito, hindi ko man siya napansin. Hindi rin niya ako nakita siguro. Or nakita man ako, hindi lang siya humuni. Tapos nagparalaro siya dito. Kala ko may nahuling daga kahapon. Tapos dito siya humapon. Diyan yung kinikwento ko sa inyo. Dito siya humapon kahapon. Kaya nahawakan ko si Bagwis kahapon. Nahimas ko pa siya. Ngayon, dun, pagdalangan natin ng pagkain niya, buwaba na siya. Dati hindi nababa yun Pag
Dala ko siya ng pagkain, hindi talaga siya bumababa. Ang gawa lang ni Bagwis, pag wala ng tao, sa kanya kukunin yung pagkain. Ganun siya dati, pero ngayon, ang laking pasalamat ko. Mabait na ulit siya. Punta naman natin si Magayon. Ayan si Magayon. Ayan na, kabila. Magayon, good morning. Good morning. Ano, ha? Ang kit-kit nito. Ayan mga kasinag, ito na si Magayon. Alam nyo mga kasinag kung bakit ganito ang kulay ni Magayon. Si Magayon mga kasinag, inahitan ko para mawala yung kanyang kuto at lisa. Tapos pinurga ko na rin ito. Pero hindi pa natuturok ka ng ano, vitamins. Di ba? Ang bait nito ng Magayon mga kasinag, kaya natutuwa talaga ako. Nagkameron tayo ng kalabaw. Maraming salamat talaga idol sa nagbigay sa akin ito. Maraming salamat po talaga. Sobrang natutuwa talaga ako. Nagkameron ako ng ganitong alaga na kalabaw. Dati pangarap ko lang talaga ito mga kasinag. Pero ngayon laking pasalamat ko talaga. Sana'y pagpalain pa ng mahal na Panginoon ang nagbigay sa akin ng kalabaw na ito. Tapos yung nagpapadala sa akin ng mga box, lahat ng nagpadala sa akin ng tulong, maraming salamat po sa inyo. Si Lord na ang bahala sa inyo. Ay, sinusuag ako. Ayan mo kasi nag-uray ko. Nanusuag ka na. Ang sakit, sinuag ako sa lulod. Ang tigas pa naman ng sugay. Marunong ng manuag. Ayan mga kasinag, salamat talaga sa mga nagbigay dati ng pagkain ni Bagwis, pagkain ni Pitoy, sa mga nagpa-Gcash sa akin, sa lahat ng tumulong sa akin. Tatanawin ko pong malaking utang na loob to sa inyo. Maraming salamat po talaga. Thank you so much, lalong lalo na sa inyo mga kasinag, kasi hindi niyo ako pinapabayaan. Aray ko, uy, wag mo ko sagin. Si Magayon mga kasinag, wala na itong ano, lisa. Wala na rin siyang kuto. Yan ang kulit-kulit na ayan nanunuag na. Yan ang lambing ni Magayon mga kasinag, nanunuag. Yung tali sana nito mga kasinag, lalagay ko sana sa liig. Kaso lang sinubukan ko isang bisis, pangit, hindi pwede. Kasi hindi siya sanay na ang tali nasa liig. Talagang matitiik siya. Kaya hindi ko na hindi ko na inilagay sa liig, sa sungay ko lang uli nilagay. Kaya kung makapansin yung mga kasinag, bago na yung tali nito. Pakainin muna natin. Ayan na, kakasunod na naman. Sige ang panuag. Ayan mga kasinag, pakainin muna natin si Magayon. Ito siya sa harapan ko. Si Bagwis mga kasinag, huni pa rin ang huni dun doon sa may nara. Sige pa rin ang huni niya. Siguro may tao dun sa may palayan. May tao siguro nakikita siya dun. Ganun yun mga kasinag, pag may nakita siyang tao, huni lang siya ng huni. Sige talagang huni. Ayan si Magayon. Diba? Pinapasabsab ko ng damo. Busugin ko muna siya mga kasinag bago ko itali sa ibang lugar. Dati nung mga kasinag, nung binata pa ako, ganito rin ang gawain ko. Kasi yung papa ko, may alaga din kaming kalabaw, baka. Kaya sanay ako magpastol lang ganito mga hayop, kalabaw at baka. Kasi may ganito dati kami nung binata pa ako Kaya natutuwa nga ako kasi noon pangarap ko dati magkameron ng sarili. Ngayon meron na talaga. Kaya salamat ng marami sa nagbigay sa akin ito. Thank you so much talaga idol. Sa lahat ng tumulong, maraming salamat po talaga. Ang laki talaga ng blessing na ipinagkalob sa amin ni Bagwis mga kasinag. Kasi noon kasi mga kasinag, nung hindi pa nagbabiral yan si Bagwis, tawag nito, hindi pa
angat ang aking YouTube channel. Pangarap po talaga mga kasinag bumalik uli sa Dubai. Kasi sige ang message ng amo ko dati, kahit hanggang ngayon mga kasinag, sige pa rin ang message niya. Kaya plano ko sana yun. Sabi ko sa misis ko, isang buwan na lang nun mga kasinag. Sabi ko pag hindi napagandang income, sabi kong ganyan, talagang babalik ako ng Dubai. Kasi nire-ready ko ng mga papel ko para isend ko sana dun sa amo ko nun. Kasi ang sabi sa akin, isend ko lang daw yung mga passport ko, tapos yung iba kong papel, papadalhan nila ako ng working visa. Tapos nagkukupras ako nun mga kasinag, dun sa Rawis nga. Hindi ko akalain na kung bakit pumasok sa isip ko na isama ko sa vlog si Bagwis. Pero alam kong nung mga panahon na yun na bawal, may nagsabi sa akin baka makulong ako, kasi baka mapagmulta ako. Sabi ko nga, naisip ko, paano ko malalaman? Sabi ko ganyan, paano ko malalaman na kung anong klaseng ibon talaga si Bagwis nun? Kaya pumasok sa isip ko na isama siya sa vlog ko. Nag-vlog ako nun mga kasinag, pinakita ko si Bagwis. Unang araw, ang views niya, ilan pa lang talaga. Kasi lalong naano ako nun mga kasinag, lalong na-excite ako lalo akong ginanahan mag-vlog nun mga kasinag. Kasi ang mga video ko binigyan na ni YouTube ng ads. Nung time na yun naisipan ko mag-vlog. Sabi ko may ads ng ang mga video ko. Sabi ko kunting tiyaga na lang. Sabi ko ganyan, baka sakali sabi ko mamonetize ako. Yun lang ang pangarap ko noon. Tapos pagkagaling ko doon sa Rawis, nagkukupra ako. Umuwi ako sa bahay. Yun, doon nag-umpisa mga kasinag na naisipan kong isama si Bagwis sa vlog ko. Kasi noon hindi ko na ma-intention na i-vlog talaga si Bagwis. Kasi kung intention ko na i-vlog si Bagwis nung maliit pa lang sana mga kasinag, bilinag ko na yan. Habang lumalaki siya, habang pinapakain ko hanggang lumaki na lumaki, i-blinag ko na sana dati yan. Pero hindi ko intention talaga i-vlog si Bagwis noon. Naisipan ko lang nung time na yung parang gusto ko talagang umalis, magtrabaho ulit, balik ulit ng Dubai. Siguro talagang si Lord na rin ang nagbigay sa akin ng sign na isama ko si Bagwis. Kaya nung isinama ko si Bagwis sa vlog ko, ilang araw pa lang, ang views pa lang niya nasa 300, 400. Ika 9 days doon nag-viral si Bagwis mga kasinag. Ika 9 na araw doon talagang naglibo-libo na yung ni Bagwis, yung kanyang views. Nung nakita ko na gano'n ang views ni Bagwis mga kasinag, noon na-stress din ako. Sabi ko hindi pala madali maging vlogger. Kasi nga daming basher. Ang daming basher, maraming nagsasabi na makukulong ka. Bawal yan. Magmumulta ka ng 1 milyon. Maghihimas ka ng rehas. Halos lahat yun mga kasinag. Noon lang ako naka-encounter ng gano'n mga kasinag na talagang sabi ko paano na ito. Sabi ko pag ako nakulong, paano ng pamilya ko, paano ng ikabuhay ng mga anak ko, sabi kong ganyan. Pero hindi pa rin ako nawala ng pag-asa. Para pray lang ako, dasal lang ako. Hanggang isang araw nga, naglapit ako doon sa bayaw ko na pinakausap ko sa DENR, na kinausap niya ang DENR dito sa amin sa bayan ng Roma. Hanggang nakausap niya ang DENR ng Guwa. Ayun mga kasinag, wala naman daw akong nilabag na batas. Sabi nila kasi malaya naman si Bagwis, hindi ko naman kinulong. Ayun, kaya laking pasalamat ko mga kasinag. Kaya blinag ko ng blinag si Bagwis noon. Kaya umangat yung YouTube channel ko hanggang na ipalabas nga kami sa Born to be Wild. Hanggang nagpunta sila Doc Nelson dito. Kaya laking pasalamat ko noon mga kasinag. Sabi ko ito na yata ang bigay sa akin ni Lord para hindi na ako ibang bansa ulit. Kasi napakahirap din sa ibang bansa mga kasinag. Lalo na pag yung inabot ka ng homesick tapos sa trabaho, pag minsan mumurahin ka pa na wala kang magawa, talagang napakahirap mga sinag. Para kang hawak sa liig na grabe. Sa totoo lang mga sinag, yung pag-abroad ko sa Dubai, laking pasalamat ko. Marami akong natutunan. Marami akong nakasalamuha ng mga tao. Nalaman ko ang mga ugali. Nalaman ko yung mga kanilang mga pangarap, mga plano. Doon na pagtatansya ko mga kasinag na ganito para sa ibang bansa. Sabi ko napakahirap. Talagang hanggang pangarap na lang
Kaya pag hindi talaga nagsumikap, walang mangyayari. Kaya nun mga kasinag, hindi man ako swerte sa ibang bansa. Sa kulang-kulang 5 taong ko rin sa Dubai mga kasinag, hindi na nga tayo swerte. Kaya, pero talagang todo pasalamat ako sa mahal na Panginoon mga kasinag. Kahit blacklisted ako doon, anong nawalan ako ng trabaho, talagang pasalamat sa mahal na Panginoon. Pag straight ka talaga mga kasinag, wala kang ginawang mga kalukuhan o kung ano talaga hindi ka papabayaan ng mahal na Panginoon. Kaya laking pasalamat ko talaga. Hanggang sa pag-uwi ko dito, salamat pala sa mga naging kaibigan ko sa TikTok na siyang tumulong sa akin makauwi rin dito sa Pilipinas. Silang nagbili ng nung pampasalubong ko sa mga bata, nung bayad sa overstay ko. Salamat din sa mga tiyuhin ko dyan, mga kaibigan ko. Salamat po sa lahat ng tulong nyo. Kaya ngayon naalala ko yun mga kasinag, kaya laking pasalamat ko talaga. Andito na ako sa bayan kong Sinilangan. Nagpapasalamat ako ng marami sa mahal na Panginoon. Sa dami na naging ganap sa buhay ko. Ito na ako ngayon. Kaya todo pasalamat talaga ako mga kasinag. Hindi ko makakalimutan lahat ng bagay na to. Kaya sa inyo mga kasinag, maraming salamat po talaga sa pagtangkilik nyo ng aming YouTube channel. Napahaba na yata ang kwento ko. Ayan na si Magayin mga kasinag. Ayan. Napakainin ko pa mga 30 minutes pa. Kaya sa lahat ng OFW kong subscribers, viewers, tatagan nyo mga idol tibayan nyo lang, dasal lang po lagi. Alam kong napakahirap maging OFW mga kasinag kasi malayo ka sa pamilya. Lalo na pag ang anak mo may sakit o mga asawa mo may sakit o kung anong mga problema. Hindi mo sila madamayan kasi malayo ka eh. Kaya tatagan nyo saludo ako sa lahat ng OFW. Talaga napakatibay nyo. Saludo ako sa inyo mga kasinag. Salamat po talaga ng marami. Basta pray lang kayo lagi mga kasinag. Huwag kayong mawala ng pag-asa. Hindi kayo papabayaan ng mahal na Panginoon. Parang kagaya ko mga kasinag. Pero ngayon mga kasinag, okay na. Laking pasalamat ko talaga. Talagang hindi ako pinapabayaan ng mahal na Panginoon. Ramdam ko na sa araw-araw na aking pagsubok sa buhay. Hindi niya ako pinapabayaan. Alam kong andyan siya lagi. Kaya laking pasalamat ko po talaga. Lalong-lalo na sa inyo mga kasinag. Salamat sa tiwala na ipagkakalob nyo sa akin. Alam kong tinatangkilik nyo dahil kay Bagwis. Kahit hindi maganda yung video ko, talagang pinapapanood nyo pa rin. Kaya nagpapasalamat talaga ako mga kasinag. Hindi kagaya ng mga ibang vlogger na talagang tinatangkilik talaga. Napakalupit kasi nila mag-edit mga kasinag. Ang gagaling. Yung pag-edit kasi ng video ko, talagang normal lang. Kaya nagpapasalamat pa rin ako kasi pinapanood pa rin nyo. Kaya salamat po talaga ng marami. Ayan mga kasinag, dito ko lang itinali si Magayon. Dito malapit sa biyabantayan kong palayan. Kung mapapansin nyo mga kasinag, yan yung palayan na naalagaan ko. Ayan Ayun, hanggang dyan sa maraming tagak na puti na yan. Ayan hanggang doon sa may lumipad na ibon na yun. 3 pitak yan mga kasinag. Tapos yung nandito sa taas pakita ko sa inyo. Maganda na, naabunuhan ko na ito nung nakaraan mga kasinag. Si Bagwis dito pumunta kanina, pero hindi ko alam kung nasaan Dito ni Bagwis yan yung pagkain niya Bagwis! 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 Tumago siguro si Bagwis mga kasinag. Tinago siguro niya dala niyang pagkain. Kasi pag minsan yun, pag may dalang pagkain si Bagwis, hinahabol siya ng uwak. Nung wala nakananahimik si Bagwis. Hindi ko alam kung saan pumunta. Iwan muna natin si Magayon dun mga kasinag. May trabaho ako kaya hindi natin mapapakain siya ng maghapon. Ito na yung palayan mga kasinag na inalagaan ko ulit. Ayan diba? Ang ganda na. Ayan. Ganda sa taas na yun.
Apat na pitak ito. Tapos yun doon naman sa baba. Tatlong pitak. Ang ganda na. Yan lang. Ito mga kasinag, tinaniman ko yan. Banata naman ang kuhol yung itinanim ko. Kaya hinayaan ko na. Kasi kung tatamnan ko pa ulit, hindi na sasabayan dyan. Hindi na sasabay pag-ani. Maiiwan na. Sayang. Tapos itong pinagkuhaan ng dalugi, hindi ko na rin inanuhan, tinamnan. Ayan oh, may mga patlang-patlang siya dito. Gawin ng kuhol mga kasinag. Ayan, itong pinagtamnan ng dalugi, hindi ko na rin tinamnan. Kasi nga mahuhuli na mga kasinag. Mahuhuli na siya. Ayan oh. Diba? Ang ganda na. Ang gandang pagmasdan nito mga kasinag, lalo na pag ito ay namumunga na. Ang ganda niyang pagmasdan. Yan, pinatubigan ko na yan para yung damo mga kasinag hindi na laki na masyado yung mga damo. Gaya nito. Puno ng tubig. Ito naman yung malagkit ko. Yan oh. Medyo nahuli kong nabunuhan kasi yan mga kasinag. Papaw ang tubig dito. Kaya medyo nagdilaw-dilaw yung ano niya. Huli kong nabunuhan yan eh. Kasi nun yung in-order kong abono hindi pa dumating. Kaya medyo nahuli ito. Bunuhan. Dilaw-dilaw yung kanyang dahon. Gawa rin sa hangin. Pero na-spray ko na yan mga kasinag ng pang-uhod. In-spray ko na yan. Pang-uhod. Tapos pandamo. In-spray ko na yan. Ayan. Ayun si Magayon. Wala talaga si Bagwis. Diyan lang lumipad si Bagwis mga kasinag kanina. Tumago talaga yun. Palibasa may dalang pagkain. Wala oh. Ganun kasi yun si Bagwis mga kasinag. Pag may dala siyang pagkain, tumatago siya para hindi siya maagawan. Yun ang galit ni Bagwis. Ito na, sarap pagmasdan na no. Diba? Para nakakawala ng pagod mga kasinag. Pag ganito pa lang. Pero lalo na pag namunga na yan mga kasinag, mas lalong nakakatuwa. Laking pasalamat. Pasalamat ang sa mahal na Panginoon. Kung kaano mang karami ang ibungan nito na ipinagkaloob ng mahal na Panginoon, laking pasalamat na ako doon. Thank you. Ayan mga kasinag, update ko naman kayo mamaya doon sa Rawis. Kasi ayun pala si Pitoy. Ayun si mga kasinag si Pitoy oh. Ayun, tumatakbo. Pitoy! Choy! Pitoy! Pitoy! Choy! Tawid muna tayo dito. Pitoy! Ayun pala mga kasinag si Pitoy oh. Sumunod. Ayan oh. Ayun na. Tumatawid sa Pilapil. Pupunta dito. Pitoy! Chuchuchuchuchuy! Ang bait niya ni Pitoy mga kasinag. Ang laki na rin. Saan ka pupunta? Ha? Pitoy? Saan ka pupunta Pitoy? Choy! Choy! Ayan mga kasinag, na-update ko rin kayo kay Pitoy. Sumunod si Pitoy. Bihira lang itong sumunod mga kasinag si Pitoy. Bihira din lang sumama sa akin. Ayan na oh. Ayan. Tumatakbo. Ayan oh. Di ba? Ang laki na ni Pitoy mga kasinag oh. Ayan. Ano Pitoy? Puro putik ang paa mo. Ayan mga kasinag, na-update ko naman kay Pitoy. Asa man naghahanap pala kay Pitoy. Ang putik mo. Puro putik na ako. Asa man naghahanap kay Pitoy mga kasinag. Ito na si Pitoy oh. Ayan na. Ang laki na di ba? Ang taba na niya. Kaya mga kasinag, hanggang dito na lang. Maraming salamat po sa inyong suporta.
lalo na sa pagtangkilik nyo ng aming YouTube channel. Mga kasinag, thank you so much talaga. Bye bye.